Sa nakaraan pong Special General Membership Assembly ng ALECO, ang isa po sa reklamo nila roon ay napakataas ng presyo ng kuryente. At ang gusto po nila ay ang NEA at ang ALECO ay mag-step in to manage the power supply. So dahil po dito sa kagustuhan nilang ito, ibinibigay at ibinabalik na po namin sila itong pagmamanage ng power supply. Ano pong ibig sabihin? Tinatanggal na po namin ang aming guarantee sa IMOP para sa WESM purchases ng ALECO under his own account. Ibig sabihin po ganito, ang member po kasi ng IMOP ay hindi naman talaga ang APEC kundi ang ALECO. At hindi rin po nakalagay sa concession agreement na dapat i-guarantee namin ang market, ang WESM. Pero dahil po sa kabutihang loob, iginaranti na po namin yan, pero ngayon na gusto nilang i-terminate ang concession agreement para naman magkaroon sila ng leeway and opportunity to manage the power supply, ibinabalik na po namin sa kanila pero pinupull out na po namin ang aming guarantee sa IMOP, sa WESM purchases ni ALECO at sa iba pang power supplier kasama po ang ISMEC. Iyon, opo. Kung tama ang pag-iintindi ko, pagkakaintindi ko, Sir Apo, Sir GM, ganito, yung ALECO na ang bahalang maghanap ng mabibilhan at supplier ng kuryente and hindi na maggagarantiya ang Albay Power and Energy Corporation, much more so yung SMEC, para sa pambili at pagbayad ng kuryenteng yan. Over. Tama po. Pinupull out po namin ang aming guarantee. Pero, kaya nga po ang panawagan ko sa mga kababayan natin, kami pa rin po ang mag-bill, magbasa ng metro, magsingil, at kung magkano po yung masisingil natin sa ating mga konsumidores, yun po yung ibabayad namin doon sa WESM o sa power supplier na makukuha ng ALECO kung meron man. Iyan, oo. So, yung ALECO na through its board ang bahalang mag-swim through, mamili kung saan sila bibili ng kuryente. Does it include San Miguel Energy Corporation? Pwede bang bumili dun yung ALECO? Over? Ay, kung yan po ay kung magkakaroon po ng guarantee si ALECO, tulad ng guarantee ni San Miguel sa kanyang subsidiary na ISMEC, ay pwede naman po. Bakit naman hindi sa aking palagay? But again, I'm not speaking on behalf of SMEC, no? Kung gusto nila o hindi. I'm speaking on behalf of, I'm speaking on the point of view of a generator. So, ang mahalaga lang naman po sa generator, kung merong guarantee na mabayaran siya, magsusupply siya ng kuryente. Okay. Now, ibaba natin ng konti pa ang usapan, Sir Apo, GM, Sir ano itong epekto ng guarantee sa present setup na dati, bumibili tayo ng kuryente sa San Miguel Energy Corporation. Ano in relation sa guarantee? Paki-explain po para maintindihan po natin. Because of that guarantee, hindi po tayo napuputulan ng supply ng kuryente sa loob ng 8 taon dahil ginagarantiyan ni APEC at ni San Miguel sa WESM at dun sa kanyang sister company na ISMEC. Okay? Yan po ang dahilan. Kahit pa lugi tayo, kahit pa kulang ang pambayad natin, kahit pa hindi tayo nakakakolekta because of the system loss and low collection, yan po, hindi tayo napuputulan ng kuryente. Why? Because of guaranteed made by APEC and our mother company, Global Power Corporation. Yan po ang tinatanggal ngayon ni San Miguel. Yang guarantee na yan. Yan. Yung garantiya na yan na maski hindi makakabayad, yun na ang tinanggal ng APEC at ng inyong mother corporation. Bahala na yung ALECO na magkumbinse sa kanilang mga would-be probable source of energy, Sir Apo. Tama po yun. Tama po yung sinasabi ninyo, Sir Pio. Opo. So, what would be the danger moving forward, hypothetical question, kung walang guarantee na maibigay ang ALECO? Go ahead. Actually, hindi po ito hypothetical. It's reality. Sa loob ng 8 taon, lagi naman pong kulang ang pambayad natin sa kuryente buwan-buwan. And because of the guarantee of San Miguel sa SMEC at sa WESM, kapag kinukulang, yan po yung ibinabayad natin.
Now, kung tatanggalin na po yan at ang Aleco ay hindi makakapag-provide ng guarantee at kulang po ang ating koleksyon at may babayad sa power supplier, particularly sa WESM, ang mangyayari po dyan, based sa role ng IMAP, kapag hindi ka nakabayad, ikaw po ay puputulan ng supply sa grid. So, buong Albay na ang puputulan ng kuryente if ever na walang makakagarantiya gaya ng garantiyang binibigay sana ng SMEC sa APEC at ng APEC sa SMEC both ways sa kanilang supplier ng kuryente for 8 years hindi tayo naputulan kasi andyan yung garantiya. Ngayon, kung hindi yan may bigay ng Aleco sa kanilang mga supplier ng kuryente, putol ang supply kuryente buong Albay. Yan po ay based sa rules ng IMAP ng merkado. Kapag ikaw po ay hindi nakabayad o kulang iyong pambayad, pinuputol nila yan sa grid. Opo, Sir Apo, kindly educate us, ano ang IMAP in simple terms po? Ang IMAP po, ito po yung organisasyon ng mga power supplier. Okay? Ito po yung palengke ng bilihan ng mga kuryente. So yan po, pag bumili ka dyan, kasi-kasi yan. So, dapat kung magkano yung bill mo, mabayaran mo yon. Pag hindi mo yung nabayaran, ang ruling ng IMAP, pinuputol po nila ang connection sa grid. Sa madaling sabi, usapang kanto, kaliwaan. Iyan, tama po kayo, Opo. Sir Pio. O kaliwaan, usapang kanto pa lang, hindi pa usapang lasing yan. Okay, now, ngayon, with that, yung effectivity ng pag-cut ng supply ng guarantee, kailan po yun, Sir Apo? Midnight of September 4. Okay. Okay, ilang oras matapos ang Special General Membership Assembly ng Aleco. From that time on hanggang ngayon na nag-uusap tayo, saan na tayo bumibili ng kuryente, Sir Apo? Sa WESM po, 100%. WESM, Wholesale Electricity Spot Market. Tama po kayo. Yung merkado ng kuryente. Tama po kayo. Okay, now, magkano ang binibili nating kuryente buwan-ban? Bago po ako mag-akyat dito sa ating press conference, ipinacheck ko kung magkano ang presyo daw po ngayon ay mahigit 12 pesos na per kilowatt hour. Okay. Kung ikukumpara mo doon sa 11 pesos nung karaang buwan. Okay. Pero sabi ko nga po, ngayon naman ay September 6 pa lang, no? Let's pray na bumaba ang presyo sa WESM para hindi tayo apektado masyado ng mataas na presyo. Pero again, sabi ko nga po, yan po ay merkado. Market forces po yan. Hindi natin alam kung magkano ang magiging presyo niyan at the end of the billing cycle, which is on every 25th of the month. Opo. Pegging it at 12 pesos per kilowatt hour, ilang po totalmente ang kailangan na bayaran na bibili natin na kuryente in amount, in millions po sa buwan na ito? Eh kung hindi pa po natin masabi kasi nga ongoing pa naman po 'yan, no. Pero ang current consumption po natin umaabot po tayo ngayon ng 48 to 50 million kilowatt hour every month. Every month. So i-times nyo po 'yan sa 12 pesos. So magkanong kailangan i-monetize natin yan, more or less? Kailangan na bilhin na ngayon ng Aleco na po, ano? Aleco ang bibili na? Opo, tama po kayo. So Aleco na ang bibili niyan. So sino nang makikipag-negotiate ngayon sa WESM? Would it be APEC or yung board of directors ng Aleco? Wala naman po yung negotiation sa APEC ay sa WESM. Yan po ay nomination lang. Nagno-nominate ka lang araw-araw. Ganyan po ang system. Ayun. Kasi nga po market So nagno-nominate ka lang every month. Okay. So Sorry po. Not every month. Every day pala. Sorry. every day. Oho. Magno-nominate kung saan bibili doon sa spot market. Sa spot market po yan. Okay. Kung magkano ang presyo doon, gumagalaw po kasi yan kada Naputol. Aha, sige, go ahead. Gumagalaw yung presyuhan sa palengke. Opo, gumagalaw po ang presyohan yan kada oras. Opo. Sir Apo, what's the greatest fear ngayon ng APEC with the current situation na pinutol na yung guarantee? Ang fear ko po ngayon ay kapag ang mga tao ay hindi bayad ng kuryente at patuloy na malaki ang ating system loss dahil sa kukulangin po ang pangbayad natin sa WESM.
At pag yan po ay kinulang, malaki ang posibilidad na mapapatan po ng kuryente ang buong Albay sa national grid. Yun, oo. Usually, kailan po yan kasi nangyari na yan sa amin, Sir Apo, several decades ago, 2013, naputulang kami. Ano ba, monthly basis ba ang pagsisingil sa babayar natin sa kuryente galing sa mga suppliers? Kung monthly basis, paano yan? Kailan tayo magka-countdown na naman? Anong petsada sisingil dapat mabayaran ang supplier natin ng kuryente? Kailan, Sir Apo, kasi noon, nung mga nakaraan, may history na naputulan yung Albay, may notice na binibigay, parang end of month yun yata. Kailan magsisingil? End of month ba? Ganun din po yun. Normally po, ang cut-off ng reading ng buong industriya is 25th of the month. No? Then meron po yung grace period para makabayad tayo. And from pag di tayo nakabayad, nagbibigay po sila ng notice bago tayo putulan. Para din po yung mga individual na residential houses or mga konsumidores natin, bago natin putulan, meron po yung notice of disconnection. Ganun din po sila. Okay. So we will now count down starting 25th of September, including yung grace period. Yun na ang cycle natin. Magpe-prepare na kung kaya o hindi makabayad ng kuryente sa binibilhan natin, Sir Apo. Opo, ano naman po yan? Yan ay mga regular date na sa industriya. Opo. Sir Apo, kung meron ka pang dagdag, please go ahead. Ang panawagan ko po sa ating mga kababayan, lalo na po sa ganitong sitwasyon, talagang magbayad tayo ng kuryente. Nang sa gayon ay maibayad din natin sa ating power supplier. Yun. Salamat, Sir Apo. Mabuhay kayo dyan. Salamat po at magandang hapon.